what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Bagong bukas na kainan sa may Manawag, Pangasinan ating puntahan. So yun na mga ka-adventure, andito na tayo sa may Tomodachi Food and Entertainment Park. At andito na nga pala ang mga barirista ng trumpeter ng Mapandan. May pamotorkit pa pala sila dito mga ka-adventure dahil may mangyayaring bikini open dito. Iba't ibang stall pa lang mga nandito mga ka-adventure. Nandito ang Citrus at American Wings House. At dito ka rin makakatikim ng inihaw na burger, grilled burger. Mayroon din ditong mga shawarmahan na talaga namang masarap. At kung gusto mo rin ng coffee and tea, andito rin ang coffee, tea and bar. At dito namang banda mga ka-adventure, manggugulat ka sa sarap ng kanilang graham. Buko halo-halo ba ang hanap mo? Dito lamang yan sa may Black and Brown. Masasarap ng mga street spots dito ka sa may Tutu Beach. At kung lechon ba ang hanap mo, mayroon dito sa may Lechon Silog Station. Ay, quality. Andito rin si Side Grill at Kay Biryani. Grabe mga ka-adventure, ang daming pwedeng mabili rito. Andito rin ang Food District at Beta Bella. At syempre, hindi mawawala, mayroon din silang Paris Mami dito at Pigar-Pigar. Mayroon din sila ditong Exotic Food House at Garcia's Cuisine Overload. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. At dito nga tayo magtutungo sa may bago nating matatambayan at bagong makakainan dito sa may Tomodachi Food Park. Kaya tara mga ka-adventure, samahan nyo kami kung talagang quality yung mga pagkain dito. Sinang mga ka-adventure, dito kang makakabili ng mga nagsasarapang mga pagkain. Matyak namang inyong magugustuhan at may ibigan dito sa may Tomodachi Food and Entertainment Park. Matatagpuan lamang sila dito mga ka-adventure sa may number 633 Aquino Street, Coastal Road, Poblacion, Manawag, Pangasinan. So yun ang mga ka-adventure, dahil bagong bukas nga lang sila dito, ipapatikim nila sa atin ang kanilang mga kanya-kanyang mga bestseller. Mayroon ang vegetable salad, mayroong chicken wings at burger. Mayroon din chicharon na napakasarap, mga iba't ibang inihaw at mayroong lechon pa. At hindi mawawala ang pansit. Grabe mga ka-adventure, quality. Ang dami palang nagsasarapang mga pagkain dito. Marami ka rin pwedeng pagpipili ang mga drinks dito, tulad ng mga shake, milk tea, coffee at marami pang iba. Mayroong mga overload lugaw dito, shawarma and cup and rice. Tignan nyo naman mga ka-adventure, mapapasana all ka na lang dito sa dami ng pagkain. Sana all. At ang una nga natin tinikman mga ka-adventure, yung kanilang burger. Sunod naman yung kanilang mga barbecue at ang kanilang pinagmamalaking chicken wings dito na mayroong 11 flavor. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang sa baba kung tagasan ka para malaman ko kung saan napapatpad ang aking mga video. Grabe, napakasarap din tong kanilang overload pares. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong matatambayan at bagong makakainan at bago sa inyong mga panlasa, yayain mo lang yung mga friends and family, mga katrabaho, katrupa, mga kaklase at isama mo na rin ang iyong mga jowa. At tayo na ay magtungo at dumayo dito sa may Tomodachi Food and Entertainment Park. Grabe, napakasarap din yung kanilang adobong pato at saka soap number 5. Ay, kasasarap. Open nga sila dito Monday to Sunday, hapon hanggang gabi. Mayroon pang mga banda. Kasama nga pala natin dito si Kaambagulan TV. Andito rin si Rider Prince at si Darin Kagiwa Vlog. Maraming salamat nga pala sa pag-imbita sa amin dito. Maraming salamat din sa pagtitiwala at sa lahat ng mga nagsasarapang pagkain. Ayun mayroon pang take out pa. Kaya tara na, arap na dito sa may Tomodachi Food and Entertainment Park, Manawag, Pangasinan.